Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! ...2019 elections tiyak na matutuloy ayon kay House Deputy Speaker Castro. Edukasyon nilaanan ng pinakamalaking pondo sa 2019 national budget. 20 estudyante na poses ng masamang espiritu habang nagmimisa naman sa kanilang eskwelahan. PUV modernization sisimula na next week. 200 modern jeepneys ilalabas na ng DOTR bago magsona si Duterte. Mga gusali at turista sa Boracay, planong limitahan po ng gobyerno. Samantala, CPP, NPA, NDF, hindi daw sasali sa localized peace talks. At dahil naman sa gumuhong kalsada, 2 sasakyan na hulog sa lalawigan po ng Kalinga. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa Tigasim Palatuntunan, ang programang Kamaonga Zero. Sumasa niyo po ng live mula po dito sa studios ng Leader News Philippines at napapanood po ng ating mga kababayang Pilipino at lahat ng tao sa buong mundo on HD quality. Ang ating mga cellphone numbers sa studio po ay 0927-494-2175 para po sa mga gumagamit ng Globe at sa mga smart subscribers naman sa Talk and Text. You can easily reach us via 0949 7365000 or 5,000. I-like po ninyo kaagad ang ating FB page ng Leader News Philippines at i-share kaagad sa inyo pong FB wall nang sa ganon marami po ang nakakalam ng totoong nangyayari sa ating bansa. Ulitin natin ang ating main agenda at objective sa ating programa, maging source siyempre ng totoo, ng genuine at legitimate news nang man-neutralize po natin. Makatulong tayo makapag-neutralize o man-neutralize po ang mga kumakalat na fake news. Magandang hapon po sa mga nasa Metro Manila at siyempre sa mga OFW sa iba't ibang sulok po ng mundo at mga kababayan po natin sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Hi! Hello, hello! A special mention po sa mga taga-Tuguegarao City sa Cagayan Province. Mamaya po kakausapin natin ang isang masipag at napakagaling na presidente po ng PCCI Cagayan sa isang malaking proyekto na mag-i-inspire po sa lahat, especially sa mga negosyante na galingan pa ang kanilang paghahanap buhay at ang pagtulong po sa ating lipunan. Mamaya po yan ng konti. Bakan po ninyo ang ating panayam kay Dr. Samuel Garcia. Ayos! Alright, mga kaibigan, kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines News and Current Affairs Group, ang ating mga Leader News Patrol, and very soon yung ating mga Mojos. Yan po'y raratsada na ho sa ating palatuntunan at ibang mga programa sa Leader News Philippines. Mojos stands for Mobile Journalists of Leader News Philippines. Sige, habang ang ating programa po'y pinalilipad ng matayog ng ating dalawang engineers, Engineer Oliver Licop and Theo Villamil, at sa production side, nakabantay sa ating mga kamera si Tony Porcalia. Oras natin mga kapatid, alas 6:24 na po ng early evening. Siyempre, happy birthday muna sa mga may birthday. Sana'y ayos ang inyong selebrasyon. Happy fiesta po sa mga may fiesta. Yan. At doon po sa mga may iba pang okasyon, yan. So, we just hope that everything will be memorable at maging masaya po ang lahat na at wala pong kalungkutang mangyari. Ayan, sige. Tayo po muna bumati na kagad. Natatambak po ang ating mga dapat batiin, ano? Ang Long Reach Baguio, siyempre, ating kasama po sa public service, ang Long Reach Philippines Baguio Chapter. Si Ma'am Jenny Garcia, si Sir Rafi Bianso, nanonood na po sa atin. Sir Rafi, aakyat ka ba? Tagal-tagal mo nang nagtatanggang umakyat. Akyat ka na. Rafi Bianso of Batangas.
At Ma'am Peach Gabriel watching from Jisan, Kingdom of Saudi Arabia. Sabi niya, kape tayo, sir. Thank you, Peach Gabriel. Happy viewing and watching also to Ma'am Jeannie Garcia. Hello po, watching again your FB Live TV from Bacoor, Cavite. Magandang gabi po sa mga taga Bacoor, Cavite. Nelly Consulta Rason. Ayan. Binalibaliktad yung mga pangalan eh. Patron Plus. Nanonood sa atin. Mabuhay. Thank you. At siyempre ang PCCI Cagayan, Philippine Chamber of Commerce and Industry, nakamonitor po sa atin sa programang Kamaong Asero. Sige, simulan na natin muna ang ating mga reports courtesy of our Leaders Patrol. Sa oras po, alas 6:26 na po ng early evening. Special mention kay partner Oliver De Leon, ang ating best friend sa Tuguegarao City, na matagal nang naghihintay sa atin dyan na mabisita natin. Siya po ay kabahagi po ng Leaders Philippines sa pagpapalaganap po ng ating pang mga proyekto at plano na paglilingkod sa sambayanang Pilipino. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige, iumang na po natin ang ating mga reports. Sa ating palatuntunan at mamaya mga kaibigan, ang mga kakausapin po natin ay hilera po yan. DOTR Undersecretary Tomas Orbos, sapagkat may pahayag po ang gobyerno na talagang i-phase out na po ang mga lumang jeepney na may edad na 15 anyos papataas at mag-i-introduce na po ng mga modern jeepneys very soon. Ayan. At siyempre may reaction tayong mapapanood at mapapakinggan mula po sa grupong Code X na pinamumunuan naman po ni Colonel Lino Marable. At siyempre ang espesyal po nating panayam sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Cagayan Chapter patungkol po sa proyektong Bida Award. Report muna tayo samantala. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sige, at exactly 27 minutes after 6, sinong nandyan na tayo? Unahin natin ang report ni Paring Jojo live mula po sa Senado ng Republika ng Pilipinas. Paring Jo, magandang gabi sa iyo. Pasok ka. Paring Jo, go ahead please. Jo. Paring Jo. Hindi ako naririnig. Saglit, ha? Ayusin natin. Ayusin natin. Odell BRV Faxa is watching our program. Richard Cuevillas Regalado. Chard, kumusta ka na? We miss you here. At kay Ma'am Maria Cecilia Jacob, ang aking magandang kumari sa Gigintong, Bulacan. Kumusta ka na, Mars? Si Annie Villamil, nanonood din sa atin. At hello po, Sir Errol, watching now at Tanawan, Batangas, Kamaong Asero. Sabi ni best friend Richard Cuevillas Regalado. At si Maring Bernadette Masase, na nanonood din po sa Sambales sa mga oras pong ito. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ready na ang ating kapartner mula po sa Senado, Paring Jojo Sicat, live from the Senate of the Republic of the Philippines. Paring Jo, magandang gabi sa iyo. Go ahead. Yes, magandang gabi naman siya kasamang Errol. Kasalukuyang nandito tayo ngayon sa may lungsod ng Makati, kung saan ay nagbitiw na nga sa pwesto itong mga entire board chairman, President, Vice President at plant managers ng Coconut Industry Investment Federation, Oil Mills Group, bilang protesta nga dito sa pakikilamania nitong si Executive Secretary Salvador Medialdea. Ayon dito sa kay Attorney Joven Evangelista, ito yung corporate secretary ng korporasyon na nakikilam itong kalihim sa pamamagitan ng pag-endorso nga ng nominee ni Secretary Medialdea na hindi kwalipikado at sangkot sa katiwalian. Inihain nga kahapon nitong mga opisyal ng CIF OMG
yung kanilang mass resignation sa Palasyo ng Malacanang. Inaakusahan din ng mga opisyal na may nakikialam din dito sa internal affairs ng korporasyon na ginagamit ang pangalan ni Pangulong Rodrigo Duterte at itong si Sap Bongo ng itong mag-asawang Josel at Maluluya na umano'y tumulong noon sa kampanya ng Pangulo. Itong CIFF at OMG ay isang multi-billion investment na itinatag para nga sa benepisyo ng mga coconut farmers at para sa pagunlad nga ng industriya ng magnyonyog sa bansa. Lumalabas na nagngangalang Rehan Baitlao ang inendorso nitong si Medialdea na may kinaharap naman ngayon na kaso sa ombudsman dahil sa hindi paghahain nga ng kanyang state of asset liabilities and net worth. Ayon dito kay CIIF OMG Chairman Eddie De Lima, dahil nga sa patong-patong na kaso kinaharap nitong Silao, hindi ito karapat-dapat umano na manominate bilang Pangulo ng Korporasyon. Dagdag pa ni De Lima, hindi sila basta-basta na lamang sasang-ayon sila sa kagustuhan ng Palasyo ng Malacanang na iboto itong Silao bilang presidente na malalagay lamang sa alanganin ang korporasyon. Sa kabila nito, nilinis naman ng Pangulo ng CIIF OMG na si Benedicto Lor itong si Sap Bongo na posibleng hindi alam ng kalihim ang naturang nominasyon ni Lao na tila nasa likod dito itong mag-asawang Josel at Maluluya. Maging ang ilang empleyado ng naturang korporasyon ay nagpahayag na rin ng kanilang intensyon na mag-hain ng resignation kung hindi maayos yung gusot na nilikha nitong si Medialdea. Kaugnay nito, nananawagan ng mga opisyal na dapat na imbestigan ito ng Palasyo ng Malacanang ang pakikialam na mag-asawang Lloyd dito sa korporasyon. Ayon dito kay Medialdea, tinanggap na ng Palasyo itong resignation ng entire board at mga opisyal. Subalit na naka-hold over capacity pa ang sitwasyon ngayon ng mga naturang opisyal. Itinanggi naman ni Sap Bongo na may kinalaman ito sa pakikialam nga ng mag-asawang Luya. Naging emosyonal naman itong si President Lor sa isinagawang press con kanina sa lungsod ng Makati na hindi nito naiwasan na maiyak dahil sa kabila ng paglaban sa korupsyon at kumita nga itong si CIIF ng 100 million pesos sa loob lamang ng 5 buwan, pilit na isinasaksak na maluklok na sa pwesto itong si Loy, nasangkot naman sa katiwalian. Ang tanong paring Joe, ganito yan bang ginagawa ni dating ni Secretary Medialdea, yan kaya ay alam ng Pangulong Duterte, paring Joe? Ayun nga, kaya nga pinarating na nga nila ito pero kaya nga sila humarap sa media dahil tahimik lamang daw sila nagtatrabaho pero ito gusto nilang iparating kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, ang sunod ko pang tanong paring Joe, yung nominasyon ba dyan kay Lao ay sino ang nakapirma? Is there any written nomination to trace back sino talaga ang nakialam? Sino ang nag-front na mag-nominate? Ang nagharap na mag-nominate, mayroong endorsement si Medialdea. Nako po, yan ang sinasabi ko. Tapos yung dalawang mag-asawang Josel at Maluluy, yung na may dala-dala nitong endorsement nitong si yung kanilang ini-endorse na opisyal nga itong si Rehan Baitlao sa maging presidente nga nitong korporasyon. Subalit sa Board of Directors election, natalo ito last week. Paano pa yan? Natalo pala sa boto. Paano pa yan? Bakit pa nila pinipilit yan? Kaso, nung nalaman natalo, ipinatawag sila kagabi nitong si Medialdea. Medialdea. Tapos, ipinipilit talagang gawing presidente? Pinipilit. Kaya sabi ng mga opisyal, parang binabaliwala yung proseso, professional na proseso, ng Board of Directors, kaya naghain na lang sila ng irrevocable resignation lahat. Mula sa chairman, president, vice president, Board of Directors, pati mga plant managers ay nag-resign na rin sa pwesto. Kung sensitive yan na paring Joe, sa totoong issue ng corruption and management, yan si Medialdea, dapat apektado siya pero ang sinasabi niya, tinanggap na raw ng presidente. Totoo kayang tinanggap ng presidente at aware ang presidente sa pinaggagawa niya?
Ang sabi kasi nito, ni-receive na niya, no? Hindi, ni-receive na ng Palasyo ng Malacanang. Oh, absolute ba Tapos na pag sinasabi ni-receive pa nga- niya, yun na rin ang desisyon ng presidente? Yun. At saka, inanakit nitong si President Flor ng si IIF, Oh. sinabihan siya, kahit naman hindi mag-resign yan, hold over capacity lang yung mga yan. So, Eh, talagang sabi nga nila- balak na wasakin na muna ang CIIF at ipasok ni Mijaldea ang mga bata niya sa madaling sabi. Parang ganun na. Parang yung ganun. tinutukoy niya. Oo, kasi bakit siya ang nasa likod nito at itong mag-asawang Loy? Alam mo ba, paring Joe, na yung CIIF, yan ang gumagawa ng Baguio Oil. Alam mo ba yan? Yan din yung Alam mo ba Minola yung Oil. sila ang gumagawa ng kung hindi ako nagkakamali, Star Margarine? Pati yung Minola Oil. Minola Kanila yan, Oil, sila ang gumagawa niyan. Oo. Oo. At saka itong CIIF, ito yung pangkontra doon sa mga traders na abusado. Meron silang buying station na itinayo para doon na direkta magbenta itong mga coconut farmers. Para hindi sila na babarat ng ibang mga bumibili. Correct. Oo. Correct. Yan ang tulong Kaya ng nga, gobyerno at yung CIIF paring Joe, for so many years has been run by professional people kahit yan ay GOCC nang walang kaproble-problema. Bakit wawasakin ngayon? Para lang ipwesto ang mga kapanalig na mabantot at may sira ang may damage ang pangalan. Kaya nga ito, kasi sila, nung dumating dito sila, noong 2016, Oo. 2017, dumating sila rito, inupo sila dito ni Pangulong Duterte, Mm-mm. lugi ito nung nadat na nila. Ngayon, within Na-revive. 5 Oo. to 8 months, na-revive nila, at tinanggal din nila rito yung contractual, sinunod nila kung ano yung utos ng Pangulo sa korupsyon. Oo. May mga nahuli silang planta na merong underground, doon inuhulog yung mga kopra, itinatago. Pinalulusot. Oo. Pinalulusot. Madaling At sabi doon na kanila naayos ang management, naayos ang operasyon. Oo. kumita na ng sa loob lamang ng 7 buwan, kumita ng 100 milyon, kailan pa sila tatanggalin ngayon? At ipapalit itong may record na nagpapanggap ng abogado, pero nung tingnan nila sa bar, Hindi pala abogado. hindi ito abogado. Ano ba naman yan si Secretary Mijaldea, sir? Kung mag-i-endorse mo, sana yung flawless sana para walang issue. Nako. Sisirain mo ba ang presidente rito sa isyong ito, Mijaldea? Nako, kung Mag-isip-isip makikita mo ka. lang- Mag-isip-isip ka. Kasi baka mamaya niyan hindi mo natitiyak kung sinong sigurado ka ba ikaw ang kakampihan all the time ng Pangulo? Kaya nga kasi kanina maiyak-iyak itong si President Lor. Umiyak talaga kasi yung naranasan nilang threat sa mga traders pagbabanta sa buhay nila dahil direkta na nga bumibili sa kanilang buying station Oo. itong mga coconut farmers at bukod pa sa buying station, tinulungan nila yung mga kooperatiba ng coconut farmers na magtayo nga ng buying station Oo. para at the same time kumikita na rin sila. Ang tanong dyan, paring Joe, ganito bakit ipipilit na magkaroon ng bagong presidente ang CIIF? At Yan bakit ang yung malaking- ipinipilit, kumbaga dispalinghado pa? Hindi ba na talagang nahihiya niya ng secretary ng executive secretary at that? Paring Joe, nako, Diyos ko, Secretary Mijaldea, baka diyan ka magkawasak-wasak pagka hindi mo pinag-isipan ng maigi yung pinaggagawa nyo dyan sa CIIF. Yan bang desisyon mo na mga ganyan talagang alam ba yan ng Pangulong Duterte? Kaya, paring Joe? Yun ang malaking tanong kung alam ito ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sige, magkaalaman sapagkat yan, paring Joe, mga taong yan. Hihiling nitong grupo kasamang Errol na imbestigahan ito ng palasyo para makita Dapat. yung kanilang track record. Mm-mm. Makita kung ano yung iniangat nitong naturang korporasyon na inabutan nilang lugi-lugi na. Kaya nga sinabi nitong si President Flor talaga humanga ako kanina matapos siyang umiyak Oo. Dito daw niya nakita na may pag-asa pa ang Pilipinas. Itong inihalimbawa niya itong CIIF Na pwede palang ayusin, pag sineryoso, pwedeng ayusin. Yun. Pero ang problema dito, sa kalagitnaan ng maganda ng pamamalakad,
magkakagatan sila dahil lahat gusto makapwesto parang that's the bottom line. Lahat gusto Oo, makapwesto. Gusto makapwesto. Ito na nga sabi niya, kung ang namamahala sa bansa ay hindi corrupt at may political will na ayusin, may pag-asa para umunlad yung Pilipinas. Yun ang sabi ni President Lor. Agree naman na tayo nakita dyan. niya ito sa CIIF, OMG, nung dinatnan niya na walang-wala. Kasi sinabi nga niya, yung mga empleyado doon, disappointed na, sinabi, wala na to sir. Hindi na, nakakapagtasa rito. Nakikita nga niya yung iba daw, corrupt na doon. Pero naayos niya. Oo. Ay nako. Kaya lang, Attention, bakit- Executive Secretary Mijaldea, sana sir, tiyakin mo lamang na ikaw ang kakampihan dyan ng presidente, otherwise mapapahiya ka. Sige. Oo, tama. Kasi ang kapakanan ng ating mga coconut farmers na nakasalalay dito sa sinasabing itong dahilan ng pakikialam dito ni si Executive Secretary Mijaldea. Sige, parang Joe, bantayan natin yan kung hanggang saan yan makakarating. Dahil yung mga taong yan, again, mga sumuporta rin yan kay Pangulong Duterte at yung ipinipilit naman ni Executive Secretary Mijaldea, palagay ko'y sumuporta din yan, nga lang dispalinghado ang pangalan dahil may diferensya. May kasong korupsyon. Nadali mo. Nadali natin. Sige, sige. Nagpapanggapang abogado. Nagpapanggapang abogado. Diyos ko po, kasong malaki yan. Ha? Misrepresentation. Usurpation Yun yung pa of binanggit authority. Di ba? Correct. Daming Tama, kaso. yun ang binanggit niya. Okay. Sige. Mula rito sa lungsod ng Makati, ito si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines Nagulat. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, partner Jojo Sikat. Oras po natin, alas 6:42 na po ng gabi. Manoy Jobert Clet dyan sa Australia. Election po ng ABC President ng mga barangay. Barakala na naman. Nako, may bago pa ba dyan, Manoy Jobert? Wala nang bago dyan. Nakakainis ng eleksyon sa atin. Talagang hindi na nawawala ang pera talaga. Kaya nga nabibwisit ang Pangulong Duterte na gusto nang tanggalin lahat ng mga kapitan at palitan ng yung feeling niya matitino, no? But I'm sure may mga matitino dyan. Nga lang, yung sistema ho ng korupsyon sa eleksyon ay sino ba talaga nagsimula niyan? Ako naalala ko, ang bilihan sa eleksyon ay nagsimula po yan nung kapanahunan po ng Pangulong Ferdinand Marcos. Doon po yan nagsimula. So, since then, lalong lumala, naging mahal masyado ang eleksyon na sa Pilipinas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ronald Robles, tumatagal lalong umaastig ang mga issues na napag-uusapan. Sir Manoy sa programa. Thank you, King Ronald Robles sa panonood at sa pagbati sa ating palatuntunan. Jenny Garcia, I still stayed with your program, sir. Thank you, Ma'am Jenny Garcia. Marian Consulta is also watching our program. Tess Rodrigo is also with us. And Jed, yan. Kuya Jed Gamboa, the son of Pastor Ram, is joining our program also. Magandang gabi po, Sir Errol. Kumusta po? Kumusta po dyan si Sir Oliver Licop? Sir Errol, pakibati naman po ang mga mababait na mga classmate ko sa high school and elementary, TBHS, especially po kay mate Lily, saglit ha, si Colonel Marable tumatawag na, Lily Makaraig, Gerard Ramos na nagpapakain sa amin pag-uwi, magpapakain sa amin pag-uwi nila. God bless and more power po, Leader News Philippines. Thank you, Sir Rafi Bianson, dyan po sa lalawigan po ng Batangas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Tulad po ng sinabi ko kanina, nakakasa na po ang gobyerno na i-face out ang lahat ng mga bulok at dilapidated na jeepneys sa Pilipinas na may edad 15 anyos papataas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Alright, ano kaya ang feeling dyan ng mga nasa transport sector? May mga kakausapin po tayo, but the details of that news and that plan ay pipigay natin sa ating panayam kay Undersecretary Tomas Orbos mamaya po ng konti. Kunan muna natin ang immediate reaction si Colonel Marable, sapagkat si Colonel Marable ay siya pong Pangulo ng Coalition of Operators and Drivers and Employees at iba pa, Code X. Ayan, grupo ho yan ng mga UB Express na bumabiyahe po sa bansang Pilipinas. Will this PUV modernization program affect their sector na ipinangako at talagang gagawin po ng gobyerno bago daw po magsona ang Pangulong Duterte? Ayan. Sige, so yan pong lahat ng yan ay at dito po sa ating palatuntunang Kamaong Asero. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alas 6:40 6 na po ng gabi. Sige, standby ka Nolan para sa report mo. No? Si Nolan magre-report din tayo maya-maya ng konti. And at this very moment, nasa linya na po natin Colonel Lino Marable, ang pinuno po ng Code X, koalisyon ng mga operators, drivers at employees at iba pa. Ayan, Colonel Lino, sir, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Welcome, sir. Ay, magandang gabi si Kuya Errol at ganun din sa iyong mga nakikinig. Tayo po ay pinanonood ng ating mga viewers worldwide because we're live online at marami pong nanonood sa atin ngayon, Colonel. Will the plan of the government about PUB modernization affects your sector, UB Express, sir? Ano pong assessment ninyo? Yes, it may affect. Only if you will consider and analyze our market segment of the passengers, which are the young professionals. Yes, sir. Them, we may lose some, but to them, image is important. They don't want to see themselves riding in a jeepney, you know. Exactly, the comparison is why is the young professional go to a coffee shop, a branded coffee shop, instead of buying a 20, 30 pesos coffee. The comparison is the same because, you know, our passengers, you know, protect their image. To them, image is important. Yes, sir. Okay. So, in a nutshell, in a simple language, we may lose some, but majority may still ride the UB Express, you know, while Codex is all for modernization, no? That's the first thing that I should be seeing. Codex is all for modernization, only with some requests. No? What are your requests, Colonel? Ano po yung mga hiling ninyo sa gitna ng inyo rin pagsuporta sa PUV modernization, Colonel? Yes, number one, especially pagdating sa hanay ng UB Express. Opo. We would like to find out what kind of subsidy the government will be giving us. The same way that they are giving about 80,000 for the jeepney. No? So that's number one. Number two, I think it's about time that the moratorium on the issuance of franchise be lifted already and start opening the application for franchise because the population in Metro Manila, including the provinces nearby Metro Manila, ang population increased already by minimum 35% over the last 10 years. So the last time we were given franchise was in 2007. So you're talking 11 years from then on, no? So it's about time. That's the reason why there are a lot of colorums or sablay, and sabi nila. It's because, you know, when there is that demand, you know, and there's not enough legal UB Express, then it will be filled in by the colorum, no? In a way, actually, they are serving the public good, no? By being a colorum because they are able to give the
passengers ride on time. And right now, because of the and I cannot blame the government, no. On the other hand, passengers, especially the young professionals working in Manila, in Makati, in Ortigas, have to wait 2 to 3 hours before they can have the ride. I see. So yeah, those are the two important factors that we would like the government to look at. All right. Okay. In fact, based on the information we gathered, by next week ay ilalabas na raw po ng DOTR yung unang 200 modern jeepneys. But I'm afraid this will be an additional volume sa traffic natin sa Metro Manila given the fact na hindi pa naman siguro sisimula ng phase out next week. So added volume ito sa kalsada, sir, at definitely pag pinag-usapan po ang trapiko, lahat ay apektado, especially mga bumabiyahe din, tulad po ninyo, Colonel. Yes, that is correct. Alam mo, every day, a lot of vehicles are added on the street, and yet, no, our streets are not expanding fast enough, no? And even our expressway, our skyway, are not completed. But the point that I'd like to drive at there is that there's still a need, no? There is still a lot of need for comfortable public utility vehicles. The point I'd like to make is why is it that in the past 3-4 years the traffic increased by so many times? The only thing I can see it is, number one, there are a lot of private cars. You know, they can easily buy a car right now, especially right now, without down payment, no? So, and since Filipinos are, you know, the first thing they want to do, to buy, is a car, even before a house, no? So, that added to the traffic. Plus, the most important is there are a lot of Grab vehicles on the street right now. Right, no? right. So that's approximately, if I got my information correct, you're talking 120,000, 130,000 Thousands, units. yes. Yes. And that started the heavy traffic 2-3 years ago. Okay, so and yet, I think there is no let up, no, in the number of increase in the number of Grab vehicles, because a lot of my friends, both the hired drivers, and after giving the right to their office, they tell the driver to pick up passengers so that they have money for the monthly amortization. Ayun, yun ang nagiging dagdag na problema. So, Colonel, baka may nais po kayong panawagan sa mga kasamahan po ninyo sa transport sector. Ngayon po talagang ipipilit na, gagawin na, ikinasa na, i-implement na ng gobyerno ang PUV Modernization Program. Oh yes, number one, sa panawagan ko sa ating lahat ng uri ng pampublikong sasakyan, all categories of the public utility vehicles, I think we have to close ranks. Number one, to request the government, I repeat that, that the PUV vehicles be exempted from the increase of, from the taxes based on the train law. And two, if it cannot be done, then maybe pay a fixed price, no? Fixed price. For example, the diesel cost right now is about 43, between 42 and 44. Now, for us to be able to project, no, our profitability, then the government, we are requesting the government, and I have discussed this with Congressman Homer Mercado, the former congressman, that we should have a fixed cost of diesel so that we can easily project and compute our profitability. We can no longer base our profitability on the very fluctuating cost of crude oil, of diesel, and it will wreak havoc already in our bottom line. So that's number one.
we really need the government, especially the Congress, maybe to once again look at the trade law. No? As I've been saying, even before, Yes, sir. even during the deliberation, the hearing, public hearing in the Senate, I told them that, anything that you add to the cost of operation of public utility vehicles will be passed on to the consumer. That's for sure. Oh, Colonel. Yeah, so, and I was not there, no? Besides, they were probably the people and my classmates at the University of Asia and the Pacific, no? We're saying the trade law will only cost, about 3 to 3.5% inflation. My God, I even challenge them that we go together to the public market and they'll find out for themselves. Tama. Because onion right now, before was only 60 pesos per kilo, now you're talking 120. No? The favorite garlic natin, ganun din. Yung bigas po natin ay mahal na masyado. Dati nakakabili tayo ng magandang 39 something, 38. Ngayon po ay wala nang ganon. Hindi na bumalik sa dating presyo. Going back to my earlier point, Yeah. I think the government has to look at, no? Yes. At the trade law, para naman anything na isasakay mo doon sa mga trucks, sa mga commuters, hindi na masyadong mahirapan ang bayan. Hindi na mapatungan ng hindi na mag cascade yung buwis na pabigat sa mga mamimili. Yes, oo. Sige sir, well said at ganun pa man, I think kailangan natin pagtulong-tulungan, maging magandang ating lipunan at ang ating bansa, Colonel. And I think we have to count you on that dahil ako naman naniniwala ng inyo pong grupo, ang Codex, ay ang objective po ay para sa kabutihan po ng lahat, Colonel. Ay, totoo po yun. Kaya nga namin po laging ang aming slogan Eto, driver ako, may dakal responsibilidad sa lipunan. Wow, alright. Yan ang aming itinuturo sa aming hanay. Sana lumaganap yan ng todo, Colonel. Maraming salamat po. Magandang gabi sa inyo. Magandang gabi rin sa iyo, kuya. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Inyo pong napanood ang ating panayam exclusive kay Colonel Lino Morable, ang pinuno at presidente po ng grupong Code X Transport Group. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Batiin muna natin si Idol Mario Batigas na nanonood din sa ating palatuntunan. Sir Mario, Kapitan Mario, sir, thank you. Sabi niya, watching me. Costo Camo, nanonood po sa atin. At sa iba pang mga viewers na hindi lang umiimik pero nakasilip sa ating programa. Thank you guys, thank you. Oras natin, 6:58 in the evening. Kausapin na natin, Teo, si Dr. Samuel Garcia, ang Pangulo po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry Cagayan Chapter, dahil sila po ay mainilunsad na isang programa na magbibigay inspirasyon sa mga entrepreneurs, mga negosyante, at alamin natin kung ano ang detalye ng programang yan, nang sa ganun ay matulungan po natin ang PCCI na mapalaganap at mahit ang kanilang objective na mabuti at maganda para po sa taong bayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Standby ka lamang, partner Nolan Ariola at paring Jojo Boyet Guillermo para sa inyong mga reports. Samantala, buti na lang yung dalawang sasakyan pong nahulog dyan sa naging landslide, naging aksidente dyan sa Kalinga ay walang tao. Biglang gumuho po yung kalsada, natibag yung kalsada, nadamay po yung dalawang sasakyan. Oo. So sige, mga kaibigan, as promised, nasa linya na po natin ang masipag, matalino, at napakamatulunging Pangulo po ng Philippine Chamber of Commerce and Industry Cagayan Chapter, Dr. Samuel Garcia. Sir, Dr. Sam, magandang gabi po. Welcome po sa programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Well, good evening, sir. It is a great evening, a great opportunity
It's our pleasure to have you, Doc Samuel, sa ating programa ngayong gabi, sir. Well, with me is our very active PRO, Oliver De Leon, and I'm so happy that he is the one who made the arrangement for our engagement tonight, sir. It's our pleasure, and thank you, Sir Oliver De Leon, who has joined us, in our advocacy in promoting positive news in our country. So let's start with discussing, Doc Sam, with your project you mentioned a while ago, BIDA Award. What is that, Doc Samuel? Well, the BIDA Award is an annual project of the Philippine Chamber of Commerce and Industry Education Committee of the national organization. This is led by the president, Ma'am Maria Alegria Limhoco. Good evening, ma'am, and to Sir Dr. Eduardo Ong, who is chairman also for BIDA Awards and Education Committee. Well, one thing, this is an annual program, and the search is on right now. It will cover from June to August of this year, sir. Apo. The theme is empowering young entrepreneurs in developing excellent business idea. For sure, the word BIDA is an acronym, meaning Business Idea and Development Award. Well, there are 4 objectives of this project, sir. What are those objectives, sir? To recognize creative, innovative products, services, and technology using available local, indigenous, or recycled materials. Number 2, develop entrepreneurial culture among our Filipino students, our young people. And number 3, promote and develop a sense of nationalism among Filipino youth through product, service, technological development. And the last, sir, is promote entrepreneurial mindset as a major component in the triple bottom line, 3 P's: profit, people, and planet Earth of our economic sustainable development. There will be 4 categories: Yes, sir. food, non-food, services, and technologies. And there are criteria for this award also. Originality, 30%, creativity, 30%, viability, 30%, and the presentation or impact, the professionalism covers more or less 10%. So all in all, 100%. There will be cash prize also, sir. Okay. So that is open for all young entrepreneurs who has bright business ideas to present and join this BIDA Award, Doc Sam. Well, this is open, partner Errol, sir, to any group of 3 to 5 college students from our public, private colleges and universities enrolled in business education, science and technology, and related programs. They must be endorsed also by their own respective college or university, their deans or presidents. We shall be sending the details. Go ahead, sir. Yeah. The beauty here, sir, is it is endorsed also by CHED under Commissioner Prospero De Vera. He gave us a circular covering this BIDA. And it will be really a big challenge because the Philippine Chamber of Commerce and Industry
continues to contribute to the development of globally competitive manpower base and highly dynamic and successful entrepreneurs through training, new or innovative concepts and strategies. That's why beside me now is our PRO, Oliver De Leon, who conceptualized and founded the Patron Plus. And this is a big network because it is an innovative card solution. So if our students in colleges and universities would be given the opportunity, they will more or less come out with their own innovations. That's Like what right. we're doing now, Sir Errol. You are on YouTube, you are on Facebook, you are a dynamic innovator, and we appreciate you of what you're contributing to neutralize the realities, the dynamics in journalism, what is true, what is fake, and you are contributing to letting the people know what is true. That is our commitment, sir. So we really appreciate your Be the Project because this will create a mindset for the young students, young entrepreneurs that after graduation from college, for so many years, ang iniisip po ng mga estudyante ay maging empleyado. But with what you had started, sir, the BD Award, mapapalitan, mag-i-evolve po yung pag-iisip at pananaw ng ating mga kabataan na mas may malawak na oportunidad kung ang kanilang direksyon ay ang pagiging mga batang negosyante, sir, guided by the PCCI at that. Yeah, true, sir. Hopefully, with our partnership that is emerging now, we can contribute and then come out later with the live Entrep Academy. So more or less, we'll be reaching out to a greater and wider audience. Why? Because of the God-given opportunity on the way to growth journey. Number two, the relevant platform. What we are now doing is there is a boundless boundary. Tama ka dyan, sir. Through Facebook, through social media. That is And right, then, sir. As we now engage, we are energized because of your innovation. You are a dynamic anchorman, and we congratulate you for this. And then fourth, there is an action. We just said hello a while ago, but now we are on live Facebook, and this is a great transformative opportunity. That So is our we commitment, thank sir. you so That much, sir. yes, so Lidenos Philippines, sir, has been a committed partner of the Filipino people, especially in propagating excellence in governance and business practices. And that's our regional mission and vision, sir. That's why we're just realizing it right now by doing this and offering our platform, especially for the groups like PCCI, whom we know that you're always good things in mind for the betterment of our country, Dr. Sam. Well, we look forward for your visit here in Region 2 and more or less strengthen our partnerships through innovation. We'll do that. Before I end, I would like also to greet our officers here in the region. Go ahead, sir. Our former Regional Governor, Pete Fontevilla, our current Regional Governor, Lloyd Velasco, the members of the board, Yes, sir. and even our young NTEP group headed by our very active PRO, Oliver De Leon. So, sir, partner, Sir Errol Dacame,
Thank you, and mabuhay! It's our pleasure, Dr. Samuel Garcia, President of PCCI Cagayan Chapter. Thank you, sir. And we also look forward for a more active collaboration with all things that would contribute to the upliftment of the lives of our countrymen, Dr. Sam. Well, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you. Good evening. And salamat, of course, sa pamagitan ni Partner Oliver De Leon ay naganap po ang ating live broadcast from our point to Tuguegarao City at this very moment. Thank you, Dr. Sam, and have a nice evening, sir. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dr. Samuel Garcia, ang Pangulo po ng PCCI Cagayan, live dito sa ating palatuntunan. Yan po ay through the efforts of best friend Partner Oliver De Leon of the same city, who works with us silently. Yan. But very soon, may niluluto kaming special program ni Partner Oliver that would also cater to our kabarangays. Yan. Abangan po ninyo yung ganadong barangay. Matagal pong nakakasayan. Dangan nga lamang nabibisi kami ni Partner Oliver. Kaya't ang gagawin namin yan ay hopefully next week ay may launch na rin natin sa ngalan po ng public service sa iba't ibang barangay sa buong Pilipinas. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 11 minutes after 7 in the evening. Kamaong Asero pa rin po ang inyong pinanonood worldwide. At tayo po ay live sa ating FB page at sa ating YouTube channel. I-like po ninyo ang ating paki-like po kaagad yung ating FB page at i-share po ninyo sa inyong mga page nang mas marami po ang nakakapanood. Good evening po kay Pastor Ram Gambawa na nasa Las Vegas, ang head anchor po natin ng The Bible Cafe. At si Sir Mark Anthony Reynoso, ang ating kaibigang creative director and very good and masters of visual arts. Napakagaling na content creator si Sir Mark Reynoso. Kaibigan ko, amigo, pasyal ka. One time magkape rito tayo sa studios ng Leader News Philippines. Manay Emeline Rizabal from Culiat, Quezon City. Manay, good evening. Sa pamilya mo, maray na bang kitabi? Alison Saavedra watching from Netherlands with Bong David, of course. Bernadette Masase, Bida. Ayan. So, sige. 13 minutos na po, makalipas ang 7 o'clock ng gabi. Report ulit tayo sa ating programa. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ayan, sige, programang pangkalusugan yata ang binantiyan ni Nolan sa Makati City. Nolan, si Yusek na ang nandyan. Okay, kanina pa natin ito hinihintay at nagmamadali din po si DLTR Undersecretary Tomas Orbos. Matanong po natin sa nakakasang PUV modernization sa ating bansa. Yusek, Team Orbos, sir, magandang gabi po. Si Errol Dacame sa Leader News Philippines, sir. Welcome. Hi, Errol. Magandang gabi po sa inyo, sa ating mga tagapakinig. Magandang gabi po. Paano po ang gagawin niyo, sir, na launching nung sinasabi pong 200 modern jeepneys na balak po ninyong ipakita natin iparada sa buong Kamaynilaan bago po mag-show ng presidente, sir? Actually ano naman yan talaga naman ilo-launch yan at talagang tatakbo na ho yan next week. So parang lang naman papakita lang ho natin yung mga bagong sasakyan. Opo. Papakita natin sa ating mga mamamayan, kasama na ho yung mga operators. So hindi naman ho malaking event po yan. Gusto lang ho namin mapakita sa ating mga kababayan na eto na ho, padating na ho, nandyan na ho ang mga bagong mga sasakyan natin. Opo. When you start showing that and introducing that to the streets, to the major roads, sisimulan nyo na rin po ba, Yusek, yung phasing out ng mga PUVs na luma? Opo. Ito po lahat na ito na tinanggap po natin, lahat naman ho ay may pinalitan din ng mga lumang jeepney yan, mga yan. So, pwede ho nating masabi na yung 200 na yan na bagong dumating, ibig din sabihin ho niyan, meron ding 200 na na-phase out na. 200 na natanggal din ho, opo. I see. So,
para bagang the message is every time you wanted to introduce new units, ay siguradong may naiparada na, naigarahe na. Medyo ganun po. Medyo ganun ho. Pero meron ho yung mga bagong rota na wala hong mga jeepney talaga tumatakbo doon. Meron hong mga ganun na talagang wala hong pinalitan. Bago lang ho talaga sila. And therefore, mga bagong units ito na tatakbo sa bagong rota, sir, yung iba? Opo. Alright. Doon po sa mga nagtatanong, yung mga ipi-phase out ba, sir, ano ba talaga ang gagawin dyan? Pipit-pitin ba yan? Ipakikilo ba yan? Ijajunk ba yan? Ano ba ang plano dyan, sir? Well, meron ho tayong tinatawag na scrappage program na kung saan po ang layunin ay hindi na ho tumakbo yan sa kalye natin. Opo. At ang kapalit po niyan ay bilhin na lang po yan sa mga junkyard na makikita naman ho, may magagamit naman ho lugar na yan. Yung pong pagbentahan niyan ay mapupunta naman ho doon sa may-ari ng sasakyan. I see. All right. Sir, yung disenyo, according to the information, disenyo ng modern jeepneys, yung pintuan po ay nasa tagiliran na and not anymore sa likuran. Tama po yun kasi mas ligtas po yan. Hindi ho siya hindi ho kadamihan na aksidente sa likod din natutumbok at saka malayo pa ho yung papasukan niya. So yan po isang bahagi ng bakit mas ligtas ang bagong sasakyan. Ito po bang mga jeepney ito, sir, na sinasabi mga modern jeepneys ay mga aircon din po ba ito so that this will really provide convenience po at comfort sa mga mag-opisina, sir, na sa halip na magkotse ay sige na nga, ito na ang best option natin, yung modern jeepneys. Yun na nga ho eh. Kaya ang talaga naman sa tinatawag ho nilang hierarchy of transport sa sasakyan. Ano ho? Apo. Ang una ho talaga yung naglalakad. Pangalawa ho yung public transport. Panghuli ho sa lahat. So yung public transport, nandiyan ang jeepney, nandiyan ang bus, nandiyan ang taxi, Yes, sir. nandiyan ang mga MRT. Ang huli ho talaga yung pinakahuli talaga, pinaka-least important, yung pong private vehicle. So talaga kailangan ng tulungan ng gobyerno yung pong pampublikong mga sasakyan. All right. So mga jeepney ito in short, mga jeepney ito, mga air condition ito, sir. Hindi po lahat. Meron Hindi po lahat. mga air condition, meron ng hindi. Okay. So mix po ito. All right. So sige. May concern pong very legitimate na nakarating sa ating programa, sir. Sa Cordillera area, they are appealing na kung pupwede daw ay i-reconsider yung disenyo sa kanilang lugar dahil malilit po ang kalsada sa Cordillera area at mountainous na hindi po nila nakikita na safe yung nasa tagiliran at mas maigi daw po na nasa likuran pa rin para sa kanilang lugar mismo, sir. Meron naman pong mga tinatawag po nating category 3 na talaga ho ang disenyo niya ay para sa mga malabunduking mga lugar. Aha. Kasama po yan, medyo manipis siya, pero meron ho siyang lugar para sa mga kargamento rin. Kasi kadamihan ng jeep na ginagamit sa probinsya, ginagamit to panghakot. Opo. Oo, lalo sa mga ganyang galing po sa mga bukid, sa mga taniman ng gulay, talagang hinahakot po yung jeepney. So, what you're telling us, sir, may disenyong specific para sa mga mountainous area, mga bulubundukin? Opo, meron ho. May tinatawag ho nilang category 4 ho pala. Category 4. Opo. So, linawin ko lang, yung pinto niyan, sir, nasa tagiliran pa rin o nasa likod? Nasa tagiliran po. Talaga yun po ang pinaka-safe talaga, yung nasa tagiliran. Ayon po sa pag-aaral. So, sige. Now, Opo. one of the last important points, sir, na gustong linawin po ng mga operators, yung presyo kasi, sir, ng biglang pagpalit ng modern, ng bagong jeepney, paano ba ang tulong ng gobyerno dyan, sir? Because alam naman natin, kung direkta yung mga operator po sa bangko, ay katakot-takot po ang proseso, di ba, sir, na make it very hard for them. Meron po tayong tulong na pinansyal, meron tayong subsidiya na binibigay. Apo. Meron din tayong maluwag na pakete sa galing sa mga gobyerno ng mga bangko, bangko ng gobyerno, Land Bank at saka DBP.
meron hong maluwag na interest, sa mababang interest at mahaba hong terms of payment. Sa tingin ko naman ito ay malaking tulong na sa ating mga operators. Interesado ko doon sir sa sinasabi mong tulong ng gobyerno muna. Ano po yung may tutulong ng gobyerno po aside from the easy access sa land bank? Immediately po, meron tayong 80,000 na subsidy sa bawat Operator. bawat operator, bawat sasakyan na applyan nila. Aha. Meron po tayong financial package, 5% down, mababa ho yung down payment, 6% interest, 7 years to pay. Aha. So yan po, napakaluwag na ho na pakete yan sa ating mga yung bibili ho ng mga bagong sasakyan. I see. Paano bang procedure dyan, sir, so they can avail without any hassle? Meron po tayong tinatawag na, pumunta lang po sila sa sa LTFRB. Nandun po yung aming one-stop shop at they can be assisted ho ng ating mga kasama po sa gobyerno. I see. Noted, sir. So, sige. Good luck, sir, sa implementation po ng PUV modernization. Kami po ay katulong po ninyo rito sa pagpapalaganap ng mga balitang dapat makarating po sa ating mga kababayan na USEC Team Orbo, sir. Marami po salamat at tuloy-tuloy po sana yung pagtulong nyo sa amin na makaabot po sa ating mga kababayan. That's our commitment, USEC. Maraming salamat po. Magandang gabi, sir. Magandang gabi rin po. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Department of Transportation Undersecretary Tomas Orbos sa ating palatuntunang. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 7:21 in the evening. Diretso tayo sa report ni Nolan Arreola. I wanted to wind up by 7:30 at may importante pa akong lakad. Siksikin na natin yan. Si Boyet, si Nolan. At again, salamat po kay Yusek Tomas Orbos na pinagbigyan yung ating tawag kahit ganitong oras na. No? It's a Friday evening. Hoy! Sa mga mag-TGIF. Mga ganun eh. Biyernes ngayon, sabi nila. Marami pong mga pupunta sa mga maliligayang lugar. Ingat po kayo, ingat. At huwag pa sobra. Okay, sige. Muli magandang gabi po kay Doc Samuel Garcia ng Cagayan. Ayan. Sir Oliver De Leon, thank you. Butch Arcangel, dyan sa Caloocan City. Sabi niya, hello din. Kay Jangwar. At si Dance Callejo Cialo is also watching our program. Paring Errol, Bing na lang, tawag mo sa akin para tipid. Si Maring Bernadette ayaw pa word out yung kanyang pangalan. Maring Bing na lang. Sige, Maring Bing. Umuwi na ba si Paring Sam? Palagay ko'y bukas pa sila uwi at may lakad pa dyan sa Subic sa SBMA bukas. Mader, Cathy Bragais, good evening. Magandang gabi, Mader. Ang dear mother ni Tol William Bragais, yung ating kababatang super yaman na ngayon. At kami natutuwa sa kanyang mga achievements. At sa lahat ng ating mga kaibigan na magaganda po ang buhay, congratulations. We're really happy for all of you. Nolan, ready na? Pakinggan natin ang report ni Nolan Oriola live mula po sa Makati City. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Yes, Lan. Magandang gabi sa iyo. Go ahead. Magandang gabi ka, Errol. Formal lang inilunsad ang Uplan Kalusugan ngayong umaga sa Pembo Elementary School, Makati City na pinangunahan ni na Secretary Leonor Briones at iba pang matatas na opisyal ng DepEd, Mayor Abigail Binay Campos at Congressman Luis Campos. Ayon kay DepEd Secretary Leonor Briones, layo ng nasabing programa na matiyak na lahat ng mga bata ay mapagkakaluban ng basic primary health at dental care. Ang sentro ng programa ay isinagawa sa Pembo Elementary School sa Makati. Ang Uplan Kalusugan o OK ay kapapaluban ng pagsasagawa ng school-based feeding program, drug education campaign,
and Adolescent Reproductive Health Education Program, Water Sanitation at Hygiene Program at Medical, Dental, and Nursing Services. Highlights ng OK sa DepEd program ang One Health Week kung saan maglalatag ng health activities sa mga paaralan. Sa nasabing One Health Week, ang mga regional activation offices ay inatasang magkasanang orientation sa mga magulang. Magkakaroon din ng age-appropriate health and hygiene practices, rapid classroom inspection, pagsasagawa ng arawang paglilinis, gayon din ang pagkakaroon ng gulayan sa paaralan at ang pagtitinda ng mga masustansyang pagkain sa kantina. Mula rito sa Pembo Elementary School, Makati City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you sa DepEd at patuloy na pinapangalagaan ang kalusugan po ng ating mga estudyante sa mga public schools. Ano? At yung leadership po ni Secretary Leonor Briones ay very, very unquestionable. And worth supporting talaga. Kailangan natin tulungan yan. Hello anak! Now lang ako nakapanood. Mader. Ayan. Si Mader, dyan sa... Nasaan ka ba ngayon? Nasa Caloocan ka ba? Nasa Quezon City. Tuloy tayo. Girly Porcali? Sino to? Porcalia? Ano mo to? Kapatid mo ito, no? Pinsan. Oo. Yung girlfriend mo, kailan mo babatiin, Tony? Good evening, by the way, kay who's this? Dr. Bobby Brimon, Chairman of the World Council Excellence Awards, Ambassador's Choice Excellence Awards. Bukas ito, July 14. Ito yon sa Orchard Hotel sa City of Dasmariñas. Ito binabanggit ko pong ito, Dr. Bobby Brimon, siya po yung awards chairman ng World Council Excellence Awards and Ambassador's Choice Excellence Awards, na nagulat po tayo at tayo pala ay ninominate ng isang kasamahan po natin sa Hanap Buhay, partner Pepsi Guerrero, to be one of the awardees tomorrow in the media advocacy category. So kami po ay nagpapasalamat. Ang award pong yan na ibibigay sa atin ay inaalay po natin sa ating mga kasamahan sa Leader News Philippines, to the men and women of Leader News Philippines. Makasama po natin sa Philippine Online Broadcasters Association at sa mga kasamahan nating mamamahayag, mapaprint, broadcast, television, radio, etc. na nagsusumika pong mas makapaglingkod pa ng makinang, matining at malinis at tapat na tapat sa publiko. Sige, Dr. Bobby BM, yan. Thank you, sir, and see you tomorrow. At ang masasabi ko lamang sa parangal na yan ay magiging inspirasyon po yan sa amin na galingan pa namin ang paglilingkod sa taong bayan. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. 7:28 in the evening. Si Paring Boyet, patawagan mo na Teo para matapos na natin ang mga reports bago tayo umarangkada sa iba pang issue. Dahil papaspasan natin ang ating palatuntunan. Immediately our program by 8 p.m. mga kapatid, ang Bible Cafe program. Live sa ating studio ang ating mga kasamang Brother Andy, Brother Dennis, Brother Joseph. Samantalang si Pastor Ram Gamboa ay live mula po sa Las Vegas, Nevada. Ayan po ang sinasabi natin, Sir Oliver, that we can broadcast simultaneously, simulcast, live dito sa studio. Nandiyan nga sa Tuguegarao City, yung broadcast ni Yusek Martindinho ay nasa Quezon City. Pwede natin gawin yan. That's very possible. Yan daw yung medyo, yabang nila Teo at saka ni Oliver sa likop sa engineering natin. Pinagsumikapang i-organize yan and finally, pwede nang gamitin natin for remote broadcast. Ready na? 29 minutos na po makalipas ang 9 o'clock ng umaga. Balikan natin yung ating mga pangunahing issue sa maghapon.
2019 elections tiyak daw na matutuloy ayon kay House Deputy Speaker Castro. Edukasyon nilaanan po ng pinakamalaking pondo sa 2019 national budget. 20 estudyante naman na poseso sinapian po ng masamang espiritu habang nagmimisa sa kanilang eskwelahan. PUV modernization sisimula na next week. 200 modern jeepneys ilalabas na ng DOTR bago magsona si Duterte. Mga gusali at turista sa Boracay, planong limitahan ng gobyerno. At CPP-NPA, NDF, hindi daw sasali sa localized peace talks. At dahil naman po sa gubuhong kalsada, 2 sasakyan nahulog sa lalawigan po ng Kalinga, Apayao. Sige! Ready na si partner Boyd Guillermo? Wala? Ayos na. Sige. Sa susunod na lang siyang programa. Thank you so much. Mga kaibigan, sa ngalan po ng Long Ridge Philippines, di ko na nabanggit tuloy yung ating mahiwagang kape, ang Cordisups Militaris Coffee na mas matindi pa hong sa Viagra. Pinagmamalaki natin yan. Yan po'y subok na subok. Garantisadong pwedeng i-money back guarantee natin. Yung ating gumamit na 62 years old, 3 days daw yung tindi ng epekto. Cordisups Militaris Coffee ng Long Ridge Philippines. Available po yan dito sa Leader News Philippine Studios. Tawag po kayo 0995-148-3605. At yung ating mahiwagang pie cup, napapagaling po ang mga acid sa ating katawan. Yan po yung ginagamit ko. Dati po, hindi na ako makapagkape. Hindi na po ako yung mga tagay-tagay. Wala na. Di ko na magawa. Gumamit po ako ng pie cup, tumbler. Tapos ang aking problema sa hyperacidity. Thank you, Long Ridge Philippines. Mga kaibigan, sa ngalan po ng ating mga tagapag-ulat, Leader News Patrol, ng ating mga manonood, may mga viewers pa ba tayong hindi ko nabati? Paabulan natin. Magwawakas na ang ating programa. Ayan. Alison Saavedra, who else? At sino-sino pang hindi ko nabati? Baka may magtampo sa atin. Salamat na lamang po sa mga kanina po. Biyernes ngayon Biyernes sa mga mag-unwind. Ika nga. Huwag pa kasobra. Ang anumang sobra ay masama. Salamat po sa Long Ridge Philippines. Salamat po kay Yusek Tomas Sorbos. Thank you, Colonel Lino Morable. Thank you so much, Dr. Samuel Garcia. Thank you, partner Oliver De Leon dyan sa Tagagaraw City. At sa ating mga reporters, syempre, at iba pa, sa ngalan po ng ating mga kasamaan po dito sa studios, Engineer Oliver Licop, Teo Villamil, and Tony Porcalia. Mga kaibigan, ako pa rin po ang inyong kakampi sa public service at sa mga balita, si Harold Lacame. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Harold Lacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Leader News Philippines.